Magandang araw mga kadiskarte. So bago ko umpisan yung vlog ko, sasabihin ko muna sa inyo na bagong gupit ako. So what's up mga kadiskarte. So nandito tayo ngayon sa hacienda ko. Nalipas tayo ng mangga. Ayan fresh na fresh. Galing pa sa puno talaga. So abangan nyo kung anong gagawin natin dyan. Okay? Ito na mga kadiskarte. Pinupulot ko na yung mga mangga. Mumukbangin natin galing sa puno yan, fresh na fresh yan, sariwang sariwa. So shout out pala sa tropang baybay, shout out kay Maxil D. Fernandez, nagpapa shout out yan sa lahat ng tropa ng baybay. Shout out sa inyo, sa lahat ng mga tagalasip. Okay, magdidiskarte tayo ngayon. Panoorin nyo kung anong ididiskarte ko ngayon. Okay, matatakam kayo. A few moments later. Makadiskarte ito yung mumukbang natin. So ayan mga kadiskarte, habang inihiwa natin yung mumukbangin natin na mangga, isa-shoutout ko si Rex Paragas, si Paul De La Cruz, si Kevin Ray De La Cruz. Yan, mga babaero ng baybay. Shoutout sa inyong tatlo. Mura. So guys, ito na yung mumukbangin natin, yung didiskarte natin sa pagkain, Isang tapos to bagoong na matamis na bagoong to, may asukal. Kunin ba natin yung tira sa garapon? Sayang. So ayan na mga kadiskarte, umpisa na natin ng pagmumukbang. Unang kagat, walang maglalaway walang maglalaway. Shout out dyan sa mga naglalaway. Marami dito ngayong mangga. Bawal pang maglaway, bawal.
Ano, naglalaway na ba kayo mga kadiskarte? Comment kayo kung naglalaway na kayo. Bawal maglaway mga kadiskarte. Okay?